Maganda. Hi everyone, we are here at South Panglao Bohol together with Master Teacher Linjon. Don't forget, if you like this video, like, share, subscribe. E-adventure, e-guys. Vlog to yung mga ligo na ito. Ano, swimming pool bro. Magandang buhay mga karapapi! Sige. Ano ka ng birol? Ikaw si focus ano eh. Ha? Hi! Welcome to my vlog. Magandang buhay mga karapapi! Ay, always na. Apil ni sa kuan video. I-upload digdipid tayo Bohol Division. La market kaya guys yung vlog. Hello everyone. Namin sa South Palms noon with Master Igay in the house yo represent para rin na asa kuan ba mo. Ano ko duma okay. Right tugno ka jo guys. Muro ko itlog na sa. Muro ang pidampi. Okay, serious talk. Early morning talks. Sama itong topic ro kung taga. Bird. So bird with the same feather are birds. Good. Oh. Alright, serious issue. Sige. Serious issue. Good. Let's talk about bird. Bird or acid reflux are most common to. Oh, nakuha mo. Saud ang cellphone. Saud ang cellphone. Gipagunit pa ko sa DJI. Sa na-all DJI. Filter? Hello. Nahalinan may kupras muna. Nami drone. Ay sir. Do you light sa ligay ba? Oh, reflect ba? Kopi ako. Picture one ba? Videos. Gipin tayo Bohol Division ma'am. Bahala ko. Di, puro ba ka nang tanduhan, lusot-lusot na no? Patas, puro ba?
Sige, sige. Parang idawat maapil ta ni. Bangga lang. Dakunti yan eh. Kung saan na pag magbuha na. Uy, papalabot ah. Stable na eh. Ni traktoris. Yes, goes. Okay, nakalak oh. Ibot-ibot mo. Paghangak oy. The cooklit is in the house. Ang dami ko. Ikaw kaya kuha mo sa Ruben.